Kay. Sabihin malaki, malaki. Laki. What's up guys? Maswerte tayo ngayon at makakasama tayo mamingwit sa bangka. Makakasama tayo dun sa kaibigan nating hapon. Ito palang pinatatayan ko guys. Boundary ng Ehim ito. Kapag nakatawid na sa kabilang isla, Hiroshima naman, at dun tayo pamimingwit. Tara. Nagpe-prepare lang yung kasama nating hapon guys. Maya maya aalis na tayo. 車エビこれ美味しいの美味しいこれ食べる美味しいの車エビ Isa mo, isa? 餌違 Isa う tsaka 違う tsaka wala eh. おう使わない Saan ka na? Tabi na, yari. いや食べる Tabi mo. 魚大好物よ Yung mga gagamitin namin pamain guys. Mga hipon. Pamain pa lang, ulam na. Ito yung driver namin oh. Kaso nahiya sa camera. Andito na tayo sa area kung saan tayo mamimingwit mga kaaraw. Kasama natin si pare, tsaka yung driver natin hapon. Joke lang, yun yung kaibigan natin. Sinama niya tayo rito para makapangawin. Sana makarami tayo. Dito pala guys, itong area na to, sakop to ng Hiroshima to. Yung dating tukuan yung pinanggalingan namin, yung parte ng Ehime yun. Bali boundary kasi siya, kaya dito tayo ngayon mamimingwit sa Hiroshima. Pini-prepare lang nung tropa nating hapon guys yung kwan. Pamain natin. Maya maya mag-umpisa na ako. おっぽを取るでこここうでこうエビまっすぐぞ So, こう guys, start na tayo. Kasi ako pang palisdaan lang ako eh. 今と思うお前ちょっと待ってよ時間かかる Unang laglag natin guys. Kinuha na di ataro. あ Gusto ba ataro? いや塩がやっぱりいかんやな塩がゆずいた Guys, minsan yung sinasabi ng tropang hapon hindi ko naintindihan o lang ako ng kuko. Tawa si pare. Akala niya magaling ako mag-Nihongo pero minsan hindi ko naintindihan talaga. Ang Nihongo ko kasi konti lang, ganyan lang ako. Ah, mata ano? あそれ大丈夫それは大丈夫こっち Sayang, hindi na uli.あバレたちっちゃいタイが Okay lang ba ito pare? Okay pa大丈夫大丈夫多分あなたそこは取れてない Pataway mo sa baba yung kuwan. きれいにそこ取っとかないとダメ Guys,
が来るの。こっちの奥に。お前な、それ壊れとるやねんか。タイ頭タイかザコ。タイ頭sayang tayo pala yun ay hipon guys guys yung babae natin pang ulam na pag itatapon sayang Kai. Kai. uling hapon No, guys 開けとけ。お前のだけ開けとけ。ローマン、ちょっと中に玉があって、玉とtapon中。玉がある。Ala, magaling yung hapon guys. Unang huli siyang nakahuli. Tayo. Guys, unang huli si hapon. Talo tayo mga Pinoy. Bagay nag-uumpisa pa lang naman tayo. Nagpapabugbog lang. Mata isa na yun. Ah. こっちや。こっち。バケツ。バケツ。よいしょ。でかい。うお、すごい。Laki. Mga kaibigan, 2-0 na. Ikumoto-san, sugoy yo. でかい。美味しい。多分子供いい。まだ。Yun, huli na naman oh. Dikkat. Sugoi ne, Kimoto-san. Good ne. 大きい。これ大きいよ。あ、割れた。大きかった。大きかっどうだろうな。た。 Wala.重たいよ。もったいない。Sayang, nakahuli na sana. まだお前50センチは超えとる。Nakahuli na naman. Nakahuli na naman. Yung sa akin kanina nakawala. Hindi niya didiretso yun. 35センチ。そこまで大きい。 Sanjo, mas malaki pa yung sa akin kanina. Nung hindi ko nahuli kanina, mas malaki. Okay oh. Tama. もうギリギリ。Ayan. Okay. Wala ang palis yan sa kanina. Kung nahuli ko na yung kanina, kung nahuli ko yon, palis yun. Yun lang hindi natin nahuli. Palis tayo.
Yung hapon nakapito na. Dalawa pa kami ni Parinyan. Wala pa kaming huli. Huli din. こうやっとるやないかお前も。タイやタイ。 Huli din, huli. もういいよずっと巻きおれもう。ずっと巻くずっと巻く。こっちか？こっちじゃなこれ。多分。 Tayo mo, tayo, tayo. こっちあタイや。タイや。 Okay, okay. Akala mo laki na maliit. Boss na yo. Araw 1, pare 0. Ikumoto-sang. Walo na kayo ikumoto. Nampigi ikumoto-sang. 知らん。 Sa sobrang dami ang nahuli niyan, hindi niya alam kung ilan. Kuri kara kumusang, kuri kara yo. これから釣れるのか。 Tingin ko na to. Guys, nakahuli na naman yung tropa nating hapon, oh. Vlog din. Tayo, isa lang. Siya, nakailan na, oh. Laki ba? Kaagaling naman, oh. Ah, ang laki. Tikay. Tikay. Tingnan Tikay, tikay. Ibig sabihin, malaki, malaki. Ang laki. Ang laki ng nahuli na naman niya, oh. Tignan nyo nga naman, mga kaibigan, oh. Yan yung nahuli ko kanina na pinakawalan ko. Para siya makahuli. Naan senji Kimoto-san? 何センチぐらい？50センチ。 50 50センチあるかないか。 Mga 50 cm. 45ぐらいやの。Yan, oh. Naipon na. Siguro nakakahuli na siya ng mga 10. Tapos ako isa. Ito ang malupit. Wala. Yan ang malupit. Wala. 0. May oras pa tayo, kaibigan. Nakahuli na naman. Kuhanan ko na naman. Gagawin talaga. あ、わかんない。 Ayun, oh, parang butiki. こっち。 Kuchi desu ka? Nakahuli uli si Hapon. Tambak na tayo, mga kaaro. Pero kahit pa paano may isa tayo. Hindi katulad ng isa dyan. 0. Tanagin siya. Isang nahuli, dalawang napakawalan. Ganun talaga. Pag hindi para sa'yo, pakawalan mo na. Eh, hindi para sa atin yon. Na pare, Hindi pinakawala na. hindi para sa atin, pinakawalan ko. Mga kaaro, hindi tayo swerte sa pangangawil. Isa lang ang swerte, yung kaibigan nating Hapon. Pero okay lang, nakaisa naman ako. Hindi ako nakasiro. Sa susunod, gagalingan pa natin para masayahan kayo. Kukunin lang natin yung opinion ni pare. Pare, anong masasabi mo? Nakasiro ka ngayon. Okay lang. Experience ko naman sumakay ng yate. Tingnan nyo nga naman, guys. Para kaming yayamanin. Guys, nilalabas na ni Kumoto-san yung mga nahuli, oh. Lalaki! Mga guys, nakauwi na tayo. Malas tayo sa pamimingwit. Isa lang talaga ang nahuli natin. Tapos dalawa yung nakalas. Ang lalaki pa naman. Pero ang good news, ibinigay sa atin ni kaibigang Hapon yung mga nahuli niya. Kumuha lang siya ng dalawa. Tignan niyo naman, oh. Yung mga nahuli namin. Yung iba dyan, naibigay na rin natin sa mga ibang kaibigan natin dito. Meron pa tayong naiwan. Siguro yung iba dito bibigyan din natin kasi marami to. Salamat sa panonood, guys.